Good evening mga ka-crafters! Ang tanong ng madami, can the LOKLiK really handle bulk orders? Well, we'll answer that question tonight. In our experience sa Just Crafted PH, may mga tips and tricks kaming nadiskubre na wala sa manual. Ituturo namin sa inyo ang step-by-step kung paano gamitin to like a pro. Perfecto kung nagsisimula pa lang kayo sa t-shirt printing business at ayaw nyo ng trial and error kasi gastos yan, di ba? Come on, samahan nyo ako. Let's dive in! Hi everyone, I am Janet, the creator behind Just Crafted PH, and welcome to the Crafted Life, where creativity, discarded, and simple ideas come to life. Ayan, narinig nyo ba yan? That's the sound of productivity. Pagka-plug in nyo pa lang, maririnig nyo na yung sound ng tray at yung beep. Sign yun na turned on na siya at magsisimula na rin mag-blink ang power button. Now, let's get into the settings. Since bulk order itong gagawin natin today, kailangan nating iset ang tamang temperature and timer para perfect ang luto ng bawat shirt. So watch this. Okay, step 1. Press the power button. Mapapansin nyo as soon as you press it, automatically mag-pop up ang ating touchscreen panel at mag-light up ang ating display. May lalabas muna na safety precautions. Basahin nyo mabuti ito ha, especially if first time nyo ito gamitin. Then, just tap, I've acknowledged, and start para makapasok tayo sa main menu. Simple lang, di ba? Next, click natin ang Material Library. Dito, hindi nyo kailangang hulaan ng settings ha. For this project, piliin natin ang DTF transfer film and set the substrate to polyester-cotton. Ito yung tela na gagamitin nyo, either sa shirt, sa tote bag. So, once na okay na, hit confirm and wait for it to reach the target temperature. Once it's set, mapapansin nyo sa panel na automatic na lahat. Whichever material and substrate ang pipiliin natin, ang LOKLiK na mismo ang magsaset ng temperature, time, and pressure. So ang galing no, wala na kayong kailangang hulaan o i-manual adjust. Sobrang convenient nito, especially for us entrepreneurs, dahil iwas error tayo at laging perfect ang luto ng prints natin. Tipid sa oras, di ba? Nalala ko tuloy na nagsisimula pa lang kami. We bought a manual heat press second hand. Nakuha lang namin yung time and temperature dun mismo sa binilhan namin. Pero hindi sinabi yung pressure. Nako, ang tagal namin nagtansya-tansya. Halos 36 pieces na t-shirts yung nasira namin sa kakatest. Hindi pa namin nun alam ang itsura ng overcooked at undercooked. So, looking at this machine now, sobrang laking tulong talagang automatic settings. Pero yung kwento ng 36 shirts, that's for another video. Focus muna tayo dito. Habang naghihintay tayo, mapapansin nyo na red pa yung light sa panel natin. Ayan, yung tinuturo ko niyan sa screen. Ibig sabihin, heating up pa lang siya. Huwag muna tayong magmadali ha. Kapag ready na ang lahat, magseset yan sa target temperature natin. Mag-iimit ng beep at kusang magta-turn ng green ang light. Kapag green na, that's our signal na go na tayo and ready na ang machine for our bulk orders. O yan, ready na tayo. Green na yung light. So, hilahin natin ang tray at ilapat ang shirt. Unahin muna nating i-print yung likod ha. Dito sa Just Crafted PH, pag nagpe-press kami ng shirts, hindi pwedeng mawala yung Teflon pillow. Bakit? Kasi one of our biggest challenges before, yung button shirts. Naku, naranasan namin no, nalalaglag yung buttons o kaya nagiiwan sila ng bakat sa print sa likod. Sayang ang shirt, diba? Kaya lesson learned, insert a Teflon pillow inside para pantay ang pressure at protektado ang buttons nyo. Small tool pero big help sa quality. Isa pang tool na hindi pwedeng mawala sa workstation ko is this shirt ruler guide. Noong una, tansya-tansya lang din kami, pero mahirap yung pag-bulk orders. Dapat pantay-pantay lahat ng shirts. With this guide, sure na magiging centered at tama ang distansya ng design mo from the collar. No more hula-hula system. Kung gusto nyo rin ng ganitong set, check nyo lang yung link sa baba. Super affordable pero laking tulong ito sa quality control ng Just Crafted PH. And the third material na must have sa workstation ko, heat tape. Bakit? Kasi maniwala kayo o hindi, pwedeng gumalaw ang prints nyo pagpasok ng tray sa loob. Konting move lang, pwedeng mag-ghosting o kaya tabingi ang labas ng design. Sayang ang effort.
Kaya i-secure natin siya ng heat tape para kahit anong galaw ng machine, steady lang ang prints natin. Now, ready na tayo. Push the tray forward until you hear that click. Sign yan na lock in na siya. Next, kailangan sabay nating pindutin ang symbol dito sa left side ng machine at ang start button sa screen. Hold it and don't let go hanggang confirm na mag-start na ang press. So dito mapapansin natin na bababa ang tray and the timer starts counting. And there you go! Once matapos ang set time natin, magbibip ulit ang machine and automatically, ang tray na mismo ang magle-lift ng press up. Press continue and pull the tray. Ang ganda, di ba? Ito ang pinakagusto ko dito sa LOKLiK dahil automatic siya, siguradong hindi masusunog ang prints natin kahit may ginagawa tayong iba. O ayan, once lumabas ang print, warning! Huwag ninyo muna hahawakan. Sobrang init niyan. Wait for it to cool down first. Dito sa workshop, gamit na gamit ko ang G1010 fan ko para bilisan ang cooling process. Another major tip, do not attempt to peel while it's hot. Kapag pinilit nyo yan, siguradong masisira ang print at masasayang ang effort nyo. Patience is key para sa perfect result. Kapa-kapa ng konti to check kung malamig na. Ayan, totally cooled down na siya. Now we're moving to the most satisfying part, the peel. Ang tip ko dito, be careful and do it slowly. Tandahan. Huwag biglain. Kung mapapansin nyo, may mga part na medyo dumidikit pa, huwag yung pilitin. Try peeling from the other side or other corners instead. We want that crisp, perfect finish for our just crafted quality. Check nyo yan, sobrang smooth. Akala nyo tapos na? Hindi pa! Para sa Just Crafted PH quality, kailangan natin ng second press. I-cover lang natin ang design with Teflon sheet or parchment paper, then press it again for about 5 seconds. Ito ang secret para ma-seal and design sa fabric at hindi ito basta-basta matuklap kahit ilang beses labhan. Trust me, your customers will thank you for this. Since 5 seconds lang ang second press, ayan, nag-beep na siya at nilift na ng press ang plate. Ayan, so tapos na yung likod. Actually, may gagawin pa tayong print sa harap pero itatabi ko na muna yon as quick printing tip reel para sa inyo. Para naman hindi masyadong mahaba ang video natin today, let's go straight to the final verdict. Worth it ba talaga itong LOKLiK? So final verdict? It's a huge yes from me. If naghihintay lang kayo ng sign para simulan ang inyong crafting journey, o kaya i-level up ang business nyo nang hindi nabubutas ang bulsa, ito na yun, ang LOKLiK. Sobrang tahimik siya, sleek ang design, and it really gets the job done. If nagustuhan nyo ang ating deep dive today, don't forget to hit the like button and subscribe para maging part na kayo ng ating creative family. Once again, this is Janet from Just Crafted PH and The Crafted Life with Janet, where we continue to live a creative life one project at a time. I'll see you in the next one. Bye!